Ayun na, may tubig na. Dito yan sa dating bahay nila Chinchin, oh. Buti nakalipat na sila. Grabe na. Ayun yung bahay nila, oh. Isda. Dugong. Kung kaya ba o hindi. Ang daming ano. Kahapon pagdaan namin dito, wala pang tubig dito. May palay pa nga dyan, eh. Ayan. Ayan po, good evening mga kaparilas ng Bali. Ayan, tutulog na sana ako, tapos biglang lakas ng ulan. Time check natin ay 9:35. At yung van ko, ayun yung ano, ayun yung van. Yung van nila Bianan, nilagay ko muna dun sa court kasi mas safe dyan. Mabiglang bumaha. Sarado yung tindahan ko. Sarado yung tindahan. Tubig dito sa amin. Lakas ng ulan. Kung tinitingnan ko yung ano, kasi baka magbara yung sapa. Dito naman yung tubig niyan. Ano? Malamang nito bukas talagang ikot na to. Hindi na tayo makakadaan dun sa ano, dun sa Bacolod. Kawawa na naman yung mga kababawang lugar dun sa bato. Grabe, lakas ng ulan. Ayun po, good morning. Ayun nga, ngayon lang tumila yung ulan. Tapos, yun, magdamag yung ulan kagabi. At di na tayo makadaan doon sa Bacolod, doon sa shortcut. Malalim na po yung tubig. Ayun, balik kami dito sa dinadaanan na napakalayo. Ubos na naman yung gasolina nito. Wala, kailangan magtiyaga. Tiyaga talaga. Dating 15 minutes lang na binibiyahe. Ngayon, mga ano to, kalahating oras. Depende pa sa panahon. Kung maulan, silong-silong. Na, punong-puno yung tulay ng Santo Domingo. Dito na ako sa Santo Domingo. Ayan, at mag-full tank na tayo. Ayan, at naka-full tank na tayo. Grabe na talaga yung ano, yung taas ng tubig.
Kaya yun, bala ko nga bumili ng ng gasolina, mga 1 galon para may stock tayo. Kasi yun nga, ulan pa lang yan, di pa nagbabagyo. Yung tubig napakadami na kagad. Baka matulad na naman nung isang taon, yung bagyong Christine na yung tubig abot dito mismo yun. Yung biblinan ko dati na may kotse dyan sa palayan na yan. Ayun, baka nagamit na pala yung yung bangka na ibinigay namin ni Pula. Kasi yung pinsan namin dito lang ang pangasawa. Tapos pag bumaba, inaabot yung bahay nila. Kaya yun, kami ni Pula na bigyan namin ng bangka. Naghati kami ni Pula sa bili ng bangka na yun. Sigurado abot na naman yun. Kasi sabi niya, yung bangka raw dyan sa barangay ay isa lang. Kaya kumbaga nag-aagawan nung bangka bago lumikas. Kaya kailangan daw magkaroon din sila ng bangkang sarili. Eh syempre, buhay ng tao yun, makaligtas talaga. Ayun, binigyan namin ni Pula ng bangka. Dito yung nakatira, dito sa papasok na to. Pinsang buo namin. Diyan o. Yan, full tank na. Ilang araw na rin tong pabalik-balik. Dahan-dahan lang tayo patakbo kasi madulas yung daanan. Hindi na ako dumaan sa inyo eh. Ayan, sila Kuya Gatcho dito rin. Nakasunod sa akin. Pag-abot kami ni Palit dito. Ikot na. Nag-full tank na nga ako eh. Nag-full tank na ako. Oo. Dito na kami sa La Opinion. Malapit na lumabas ng highway ng papuntang Bato. Sayang, di na talaga mabuhay yung isa kong GoPro. Yung napundar ko na GoPro, sira na. Di ko alam kung anong nangyari dun. Kaya ito, ginagamit ko yung GoPro na bigay ni Kuya Jojo. Siyempre, salamat kay Kuya Jojo dito sa GoPro. Kasi kung wala to, wala na magagamit. Balik tayo cellphone. May reserva talaga. Pag di na talaga gumana yun, ipon tayo ulit para makabili ulit tayo ng GoPro na isa para may reserba. Nag-1 taon lang yung GoPro ko. Ayan, dito na sa highway. Pasensya na po kayo sa vlog namin, puro rides muna para update tayo sa daanan. Ayan, dito na.
dito na, papasok namin ng bato. Ito na. Oh! Ang tunay, paano? Oh! Ha? Ito na yung tubig. Namin dito sa ano, kung kaya ba talaga nadaanan o hindi. Kasi kanina papasok na sana ako dun sa Bacolod, tapos di na ako tumuloy kasi may nagsabi na sa akin na di na raw kaya. Pero may palatandaan kami dyan eh, may palatandaan kami dyan dito banda kung talagang hindi na kaya. Kasi kapag kaya pa naman mamaya dyan ako dadaan, pero itutulak ko na lang yung motor ko sa palaran. Kasi napakalayo talaga nun. Pero parang kaya pa talaga. Hindi lang ako tumuloy kanina eh. Pero sigurado may tubig na yon, yung daanan. Wala na yung bato. Kaya to. Dito ko dadaan mamaya. Kaya to. Kasi wala na yung bato na palatandaan eh. Wala na eh. Ayun oh. Daming isda. Ako makabang kasi to. Dugong. Daming isda oh. Tatry ko. Tatry ko kung kaya ito mamaya pag uwi. Dito ko dadaan mamaya. Tinatry ko lang kung kaya ba o hindi. Ang daming ano. Kahapon pagdaan namin dito, wala pang tubig dito. May palay pa nga dyan eh. Ayan. Abot tuhod. Nahanap ko yung bato na palatandaan ko dito eh. Ha? Abot na yung tuhod ko. Try lang natin, try. Ay wala. Hindi na to kaya. Hindi to kaya ng motor. Nawala yung bato. Dito yun yung bato eh. Napalatandaan ko. Wala, di na kaya. Mas malalim yun dun. Dun banda. Ano? Nagmisto lang dagat na. Napakalalim.
Rarum na. Sa rumat sa to. Sapon dapat sa di ano. Tubig. Daming huli ng isda kaso pag ganyan na maraming huling isda, mura. Napakamura niyan. Hindi natin kaya. Patuhod. Ito na super plug dyan. Patuhod. Sa tuloy yun, mas araw matuloy yun. Naglibot ng anay kami. Karpo. Ayun na, tinapos tayo ng napakalakas na ulan. Wala ako ng raincoat. Ayan. Punta na tayo ng barracks. Kung baga in-update ko lang yung daanan para yung iba nadadaan sa Bacolod hindi na sila tumuloy kasi masisira lang yung motor nyo. Ito nga sa akin mataas, hindi na ako dumaan dyan, nag-ikot na talaga ako at syaga na lang tayo sa ikot at napakalayo. Kaysa masiraan pa tulad nung dati nung kami ni Kuya Arnil nung isang taon. Itrinay ko na itulak yung motor, yun napasukan yung karburador ng motor ko. Dito na tayo sentro. Sigurado nito dun sa dating tinitirahan nila Chinchin ay baka may tubig na ron. Try natin. Pero dun naman na sila nakakatira sa ano, dun sa ginawa naming bahay. Update natin doon. Tingnan natin yung sitwasyon. Ayun na, may tubig na. Dito yan sa dating bahay nila Chinchin. Buti nakalipat na sila. Grabe na. Ayun yung bahay nila. Bahana. Grabe yung tubig ng kali. Wala pang bagyo yan. Na magsisilikasan na naman yan sila. Malabo lang pa sa camera ko. Habang hindi pa nagbabagyo, habang ulan pa lang, yung mga nakatira sa mga mabababang lugar dahil tumigas na. Habang wala pang bagyo, tamang ulan pa lang to. Grabe na. Kung hintayin pa nila na kung magkaroon talaga ng bagyo, kawawa. Mahirap magligas pag may bagyo na. Tuwan ko dito kila Gwen, kung may tubig na. Parang dagat lang. Kahapon pagpunta ko rito, nung nag-video ko, hindi pa ganyan. Wala pang tubig dito sa kanila dito.
pa. Ila Jenny meron na yun. Yan may pulis. Grabe tubig dito sila ano. Ate Jenny. Ayan. Balik ka. Grabe. Sabi ko na nga ba kahapon eh, na magdamag lang yung ulan, baha talaga yan. Tingnan natin. Grabe na. Okay. Ayun, dito na tayo sa ano, barak. Ayun sila, kain huli. Nagpalunit at saka po na naman natin. Ayan po, tangin dito ng bag na to. Yun nga, grabe na yung tubig dun sa ano, sa lake talaga. Ayun, ingat-ingat po tayo sa mga nakatira sa mga mababang lugar. Ayan po, ingat palagi at God bless. Bye-bye.